Guys, nakakatawa itong si Attorney Topacio sa kanyang sinabi na hindi daw pwedeng tanggalin si Congressman Tevez sa pagka-congressman dahil madi-disenfranchise ang distrito na kanyang nire-represent. Katulad daw ito ni Halusos, ni Congressman Arroyo, ni Senador Ping Lacson, ni Laila De Lima na senador na hindi naman daw tinanggal nung ito ay may mga kaso sa korte. Hindi po naman kayo basta-basta makakapag-expel ng member. Unang-una, there are grounds. Kung titignan niyo yung mga decided cases sa Supreme Court, may mga nagsapakan doon habang nagsesesyon. Yun, na-expel yun. Ay, pagsapakan ka ba naman sa kapwa congressman mo? Pangit yun eh. Ang sama ng reflection noon doon sa House, pati yung leadership. Pero yung ganyan, sabi ko nga kanina, si Congressman Halosmos naman dina-expel ah. Si Congress, si Singson ba na-expel yung anak ni, ni Chavit? Si Congressman Arroyo, when she was congressman, as she was already issued a warrant and was in detention, di naman na-expel because if you expel someone, you remove, you disenfranchise the district that he or she is representing. Hindi po tama yun, halal yan eh. Even nga si Lacson, sabi ko noon, ako yung nga private prosecutor noon sa Dasal Corbito. When I was asked, sir, anong komento sa policy na expel si Lacson? Kasi nagtatago. Sabi ko, huwag niyong expel. Ang daming bumoto dyan. He's still presumed innocent until proven otherwise. That's a matter of public record. Pwede niyong Google yan. Yun ang sinabi ko. Because I've always presumed whether ako ang nasa prosecution side or ako ang nasa defense side, I always follow the constitution that everyone is presumed innocent until proven otherwise. Kaya sinasabi ko po dito kay Attorney Clavano, kung sino man dyan, please let us honor that. Nasa ilalim tayo ng constitutional and republican government. Let the constitution dictate our actions. Ang Congress ay nagpakita na ng kanilang exclusive na power para disiplinahin o tanggalin ang kasapi nila. Si Congressman Eugene De Vera, walang kaso sa korte na kriminal, pero tinanggal ng Congress. Si Tevez pa kaya? Talagang huwag kayo maniwala kay Attorney Topacio dahil ililigaw kayo nito. Alam nyo ba guys ang pagkakaiba ng mga nabanggit niyang pangalan nila Congressman Halusos, Congressman Arroyo, Senador Ping Lacson at Senador Laila De Lima ay ang kaso nila nasa korte kaya hindi po sila tinanggal. Pero itong si Congressman Ernie Tevez, ang kaso po niya ay walang kinalaman po ito sa pagdawit sa kanya sa pagpatay kay Gobernador Digamo. Ang maging grounds po sa pagtanggal kay Congressman Tevez guys ay ang kanyang defiance, yung kanyang pagmamatigas sa utos ng Congress na mag-report na siya at magpakita dahil yung kanyang leave of absence ay tapos na. So, ang pagsuway po sa utos ng Congress ay maging dahilan po yan na pwede kang tanggalin ng Kongreso mismo. Besides guys, ang Congress ay may exclusive power para disiplinahin o tanggalin ang mga kasapi nito. So, anong disenfranchise ang mga sinasabi mo? Attorney Topacio, hindi naman ito issue ng kinasangkutan ni Tevez na pagpatay kay Gobernador Digamo. Katulad ng mga kaso nila Laila De Lima sa korte, ni Ping Lacson, ni Halusos, at ni Congresswoman Arroyo. Ito ay tungkol ito sa pagsuway sa utos ng Congress na dumalo at magpakita dahil expired na ang kanyang leave of absence. So, kung paniwalaan nyo si Attorney Halusos, maaring sabihin nyo nga sa sarili nyo, tama si Attorney Halusos, hindi rin dapat pwedeng alisin si Congressman Tevez. Pero guys, mali po siya. Ang pangalawang mali ni Attorney Topacio guys, noong kinwestiyon niya ang raid sa bahay ni Congressman Tevez, sa limang bahay ni Congressman Tevez sa Negros, sabi niya, ay nakareport na daw sa kanila, tapos nire-raid daw yung bahay, tapos tataniman daw ng ebidensya. Ang pag-raid daw ay dalawang grupo ang pumasok, tapos wala daw witnesses, pero pinasinungalingan iyan ng ating kapulisan. Una, na-inform ang may bahay. Pangalawa, may dalawang witnesses, yung abogado pa
ni Attorney T, ni Congressman Tibis ay nandun. At yung barangay officials. Sabi ni Attorney Topacio, wala din daw body cam ang mga pulis. Which is, napasinungalingan ng kapulisan natin na may body cam sila nang nag-conduct sila ng search. Ayon kay PNP spokesperson, Police Colonel Gene Fajardo, sumunod sa umiiral na police operational procedures ang mga nagsagawa ng operasyon sa bahay ng mambabatas. Una ay inimpormahan aniya ng mga pulis ang mga tao sa bahay na magsisilbi sila ng search warrant mula sa korte. Pangalawa, mayroon aniyang witness ng pasukin ng mga pulis ang bahay ng mambabatas. Yeah, particularly yung doon po sa bahay po ni Congressman Tevez ay ang nag-witness pa po doon ay yung mismong abogado po nila at present po doon yung mga barangay officials po ng barangay kung saan in-implement po yung search warrant. Nakasuot din aniya ng body-worn camera ang mga pulis kaya't walang katotohanan ang aligasyon ng abogado ni Congressman Tevez na itinanim lamang ang mga nakumpiskang matataas na kalibre ng armas. Dagdag ni Colonel Fajardo, nakasaad din aniya sa police operational procedure ng PNP ang unang pagpasok ng mga tauhan ng Special Action Force o kaya ay Mobile Force Battalion sa mga lugar na itinuturing na high risk o reported na mayroong matataas na kalibre ng baril. Sila muna po yung entering to make sure po na magiging safe po yung ating mga seizing officers, yung ating mga searching team bago po nila ito pasukin. So lumalabas na sinungaling si Attorney Topacio dito or kulang siya sa kaalaman. Ngayon kung ano ang sinasabi niya, inaakusa niya, patunayan niya sa korte. Dahil kaya din naman ng kapulisan natin patunayan na ang search na ginawa nila ay valid. Ang Attorney Topacio kasi, nagbabase lang siya kung ano ang sinumbong sa kanya at kung ano ang nakita niya sa social media. Malinaw yan. Nang unang pumasok ay grupo ng SAP, Special Action Force, para i-secure yung area. Dahil alam naman nila, ma-inpo sila na may baril. At isa pa, congressman yan. Pangatlo, may private army yan. So, i-template sila na baka magkaroon ng reaksyon at magkaroon ng bakbakan. Kaya ang unang pumasok ay ang Special Action Force para ma-secure ang area. At sumunod na pumasok ay ang researching team. Yun yung mag-search ng kung ano ang nakalagay doon sa search warrant. Isa pang mali ni Topacio guys, sinabi niya na na-inform na sila about the raid. Eh bakit pa sila magtatago ng baril na na-surrender na raw na una ni Army yung baril at yung natira siya daw nag-surrender. Pero guys, tatlong piraso lang sinurrender niya, yung dito lang sa Maynila. Yung sa Negros, totally wala siyang alam. Pero sinasabi niya na yung mga baril na nakuha doon ay tanim ng mga kapulisan yun. Kasi wala na raw natirang baril dahil na-surrender na niya at may resibo pa siya. Nagagawing modus operandi ang PNP itong pang-raid na ito. At yan nga po, na isa katuparan na nga po itong impormasyon namin. So, lahat po ng mga firearms ni Congressman Tevez, isinuko na ako nga pa mismo. Tatlong firearms ang aking isinukong personal sa Quezon City. So, saan nang galing itong mga firearms na ito? So, mahalata ang kasinungalingan ni Attorney Topacio dahil nagpalabas ng blog or content si Tevez ng bago lumabas yung search warrant. Inamin ni Tevez na marami pa siyang baril na hindi na surrender at isusurrender niya pagkaagad pag-uwi niya ng Pilipinas. Sa huling Facebook Live ng Congressman noong March 6, isang araw bago inilabas ang search warrant laban sa kanya, inamin ni Tevez na mayroon siyang mga hindi lisensyadong baril na gustong isurrender. Kailan lang nalaman ko na naman na may order na naman na mag-search warrant sa lahat ng may unlicensed firearms. Pagbalik ko agad-agad, isusurrender ko na ang aking mga baril. Ngayon, hindi ko pa nga alam kung ano yung tamang proseso. Paano nasabi ni Attorney Topacio na nasurrender niya na lahat? Habang sinabi ni Congressman Tevez na siya mismo yung may-ari ng baril, na isusurrender niya ito kaagad pag-uwi niya ng Pilipinas. So nagkaroon ng inconsistency ang statement ni Congressman Tevez at itong pagmamalinis ni Attorney Topacio.
Kaya nakikita nyo guys, yung nakikita ni Kuya Latigo dito, na ito'y magresulta sa kahinaan ng depensa ni Atty. Topacio. Dahil mahilig din siya mag-pa-expose sa social media. Imbis na mag-absorb sana siya ng mga inaakusa, wala pa naman actually kaso eh. Dada na siya ng dada. Kaya, mahina ang maging depensa ni Atty. Topacio. Dahil kitang-kita, ang inconsistency ng katotohanan. So, halatang nagsisinungaling siya. At kung dumating na ito sa korte, maituring itong kahinaan niya. Kaya kayo guys, kapag napanood niyo si Atty. Topacio nagsasalita, huwag kayo basta-basta maniwala. Timbangin ninyo, manaliksik kayo. Kaya ako, sinabi kong mali si Atty. Topacio. So guys, hanggang dito lang si Kuya Latigo. Hanggang sa susunod na aking content. In the meantime, ay ako muna magpapaalam. At bago ako magpaalam guys, ay magpapasalamat muna ako sa panahon ninyo na pinanood nyo itong aking content. At sa pagpatuloy ninyong pagsuporta. At sa mga bagong subscriber ko, maraming salamat sa mga panahon ninyo na ako ay inyong tinangkilik. Hanggang sa muli guys, bye-bye! Bye! Well, shout out everyone. We'd like to request everyone to support. Walang iba kundi Latigo Vlog. Yan, ito po si Jay ng Jay Brothers. Thank you, guys. Thank you, guys. Thank you.